I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Okay guys, welcome back to my YouTube channel. So it's a new videos again ang ating i-upload, and the video is from my friends in Pangasinan. So let's check it. Apple Credo Vlogs. Hello everyone and welcome to Apple Credo. Hello guys, actually this is our first time na mag-vlog sa aming kaibigan na si Apple Credo na nandoon po sa Dubai. So ngayong araw, magbubukas po tayo ng award ng ating vlogger. But before that, wag po natin kalilimutan ang mag-like, share, and mag-subscribe sa YouTube channel ni Apple Credo, at wag po natin kalilimutan ang mag-hit sa bell button. Tama ba? Oo, tama yun. Ang So hirap. ngayon, we have the package na. Yan, galing Saan ba ito galing? kay YouTube. Oo, galing sa YouTube. Siyempre dapat kailangan mapakilala din natin ang sister, na napakagandang sister ng ating YouTube vlogger na si Ate Apple. Ayan, Ate Grace, say hi sa ating ayan, sa Ate Grace. Ayan. So, Let's open. So, since dumarami na ang subscriber ng ating YouTube vlogger na si Ate Apple, ito yung isa sa matatanggap ng mga every vlogger. So, Kapag may na-reach ata silang certain subscriber. Yes. yes. So, kaya patuloy po natin suportahan ang YouTube channel ni Ate Apple para laging malakas ang dating. At walang halong palabok at bukayo. Ngayon, buksan na natin. Paano to? Wala, buksan mo na lang. Paano kunyari yung gift mo sa kasal? Open mo lang. Oo. Paano ba to? Diba kasi baka masaksak kita, Mari? Baka may t-shirt. Ayan. Ayan. So, ayan. Siyempre, kapag, sabi nga nila, pag nag-unbox tayo, kapag may sira yung ating sim or yung packaging tape, do not access. Kasi baka binawasan sa loob. Oo. Alam mo naman, pag mga ganitong package, lalo na galing ibang bansa, sorry. Tingnan lang natin. Ayan, hulaan natin. DVD. Discongeniality. Ayan. Kung sa pagin natin Apple, naman natatanggap ng mga tropeyo ng pagandahan at palakasan. Ano naman ngayon? Ngayon, ang kanyang matatanggap ay so, ito siya. Yan. Parang crucifix akin. Tapon na natin itong box. Ayan, Ate Apple, nakikita mo, napakakinang at napakakintab. Shine bright like a diamond. Special. Wala kayo. Feeling ko ikat mo na lang, ate. Nakakatakot siyang person. Alam mo kasi napakanipis. Pero napakatigas. Bakit kaya Ate Pam, Oh. sa ganito mga unboxing, palaging hindi to natatanggal. Itong plastic na to, yung pinuputok-putok ko. Oo. Yung napagtitripa mo na kurot-kurot eh. Parang ito yung Ayan. protection ng package ano pag fragile. Oh, siya. Social fragile. Ayan. Ayan. So, So, anong color siya?
Gold? Matte gold. Ay, social. So, 4 minutes for unboxing. Ano siya? Nasaan yung YouTube, nasa front? Ayan. Ayan, perfect. Ay, okay. Ang nakalagay, bago namin iharap, babasahin muna namin ang nakalagay. Mm. Presented to Apple Credos Vlogs for passing 1,000 subscribers. Yeah, from YouTube. Ayan, clap, clap, clap. Ayan. So, napakaganda. Matang 1 million. 1,000? Parang 1 million ba? Pero feeling ko ibang mga zero sa YouTube. Ganun ba? Kung sa mga pesos na, dalawa lang yung after the point. Yung The sa kanila decimal point. tatlo. Sa kanila tatlo. Ayan. Ayan. Congrats, Ate Apple! Ayan. So, anong masasabi mo, Ate Apple, sa iyong award, na natatanging award, kung noon ay tumatanggap ka ng tropeyo sa pagandahan ngayon? Ito na ang tropeyo ng iyong pangmalakasan na YouTube bilang isang vlogger. Ayan. Nang dahil dyan, kailangan nating tapusin ang lahat. So, At antayin natin i-upload ni Apple Credo ang kanyang unboxing with friends. okay, so, once again, I am Josa. And I am Pam. Saying congratulations kay Ate Apple and Mabuhay! bye-bye!